Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayun mga kagamba, muli tayo nagwabalik sa ating YouTube channel. Yung hindi pa subscriber dyan, abay pakipindot na rin ang subscriber at notification bell. At palike at share na rin ang ating video. Update tayo ulit sa ating mga kagamba, ano? Ito, mga bagyo. Ayan, so ito matindi ngayon. Sa susunod na araw wala nang supply. So ito nagpauso. May pinarating. So kahit papaano, nag-uuso na unti-unti. Ang problema, inulan. Ilang araw na yan, ulan walang humpay. Tapos, hinangin. Nang matindi, dyan, lalo na sa Pangasinan, Isabela, Nueva Ecija. Diyan ang gagaling ang Tagalog Kasi sa Tagalog lang talaga tayo umaasa pag nagagamba dahil yan ang pangpauso yung Tagalog. Pinakamura kasing gagamba yan yung Tagalog. Kaya yan ang ipinamimigay sa namin sa bata ay sa halagang 3 piso ay mamuhunan ka na lang 300 para mag-uso, pamigay mo sa mga bata o kaya ibenta mo ng mura para yung mga bata maka-avail sila at mag-uso yung gagamba. Ito na ang problema, nagpauso ka, gumastos ka, nagbitaw ka ng pera, ayun, inulan. Yung iba mag-uuso man ito, sa susunod na araw wala na supply. Yan. Kasi nga, bakit wala na supply? Ayun binagyo, hinangin, hinampas sa malalakas na hangin at ulan, yung lugar na iniilawan, ang gagamba nalalaglag yan. Pag malakas ang hangin, malakas ang ulan, nasisira yung kung nakabalot man siya sa dahon o ano man, nasisira yan. At saka karamihan na iniilawan kasi binabaha. Binabaha yan. Ngayon, pag binaha yung isang lugar, wala nang matitirang gagamba. Lalo sa Pangasinan, alam na alam ko yung iniilawan doon na binabaha lagi yun. Basta tag-ulan. Dahil doon lahat ang bagsak ng itong galing sa dam, itong San Roque, sa Agno River. Yan. Kaya lahat ng ilawan dyan sa Pangasinan, wala na. Nalusaw ang gagamba. Nagpauso ka. Ito, nag-uso kahit papaano. Wala ka ng supply ngayon. Wala ka ng supply kasi wala na mahuli. Kaya yung mga nagparating nung isang araw, saka kahapon ba yun, may mga namumonitor ako nagparating. Hanggang doon na lang yun kasi binagyo na kagabi. Saka ngayong araw, yung lugar. Lalo ng Isabela, wala na. Wala nang may iwan doon na. Pati Samon, wala na yun. Yan ang katotohanan dyan mga kagamba. Ay tapos, ito naman Masbate, siyempre inulan din ang inulan ito. Hinangin din ito bago landfall si Igay dito sa norte, hinangin din ito, biniran din ito ng habagat. Ang nangyayari kasi mga kagamba, yung gagamba, pagka yung panay ang ulan, lagi nakakainom ng tubig yan, walang tigil kakainom ng tubig yan. Kaya yun, minsan pumuputokan dyan yan, or nalulusaw yan sa ulan. Lalo na yung walang tigil na ulan na magdamag. Pag nabasa yan, kasi hindi basta-basta nababasa ang gagamba. Pero pag tinablan na ng tubig yan, manghihina na yung mamatay na yan. Tapos pag binaha naman, ay kakainin ng isda yan. Lulutang-lutang doon sa tubig. Matik yan. Kakainin ng isda. Bukod pa yung ibon na nakaabang dyan. Pag gumagalaw-galaw siya sa ibabaw ng tubig, tataybin niya ng ibon na yung balin sa sayaw o tarat. Basta mara yung mga
Yung kulay blue na ibon yan, dinadive niya yan doon sa tubig habang gumagalaw-galaw yung gagamba. Yun. So, wala. Sablay ang mga pauso ngayon dahil binagyo. Yan ang masakit dyan mga kagamba. Nangyayari sa atin yan malimit. Kagaya nung undoy. Nako, 6,000 gagamba dumating sa akin. Halos 1 buwan ko inalagaan yun. Nagkandamate. Ang naiwan na kalahati na lang. Tapos ito, dahil nga binaha lahat. Nung nabinta ko lahat yun, nag-uso na. Eto na, nung magpapailaw ako, ala na mailawan kasi binagyo, binaha ang lugar. Nalubog lahat ang ilawan. So, ala rin nangyari, lugi. Wala pang na masyado nakakaranas ng ganyan mga kagamba. Kami pa lang na mga original na mga sealer ng gagamba. Yung mga gaya-gaya dyan, mga baguhan, ay sana nga hindi niyo na madanas yung mga lugi na ganyan. Malimit kasi yan noong araw. Hindi mo naman pwedeng ibinta kung saan-saan kasi kailangan uso yung lugar bago ka makabinta. Ganon ang sistema dyan mga kagamba. Kaya ngayon, maswerte yung ibang nagtitinda kasi may social media pero wala pa rin. May nag-uuso na sana kaya lang nabalam pa. Bantilawan kasi nga ito nag-uulan. Pagka nagpauso ka ng tag-ulan at inulan niya na 5 araw, wala na. Sunod na araw yan, iba na ang laro ng bata. Malalaos na yung pinausuhan mo. Yan ang katotohanan dyan. O, ilan-ilan na nga lang yung nagpaparating ngayon, binagyo pa. O, wala nang supply. Pagka ganyan binagyo yung lugar, wala nang supply. Mag-aantay ulit yan ng mga mga 2 buwan. Yan. Pinakamabilis na yung 2 buwan para magkaroon ulit ng supply. Pinakamabilis na yan. Kasi maghahanap na naman yung mga mangingilaw kung saan mayroon ng sumibol yung mga dating na dumapan na mga kagaya ng mais, palay o ano man na mga pananim dyan. Dumapa, mga damuhan. Siyempre, pag tumindig ulit yon, yan, saka magkakaroon ng gagamba. 2 buwan yan o hanggang 3 buwan. Minsan wala pa eh. Ganyan kahirap mga kagagamba. Ang gagamba pagka binagyo. O ayan, kagaya ng Isabela. Wala namang gagaling ng Isabela. Nagagamba. Malakas ang hangin nun eh. Napakaaga kasi nitong bagyong nag-super typhoon na ganito. Dati mga Berman niya ang kakaroon ng super typhoon. Pero ngayon, maaga. Kaya maaga na ubos ang gagamba. Tingnan nyo pansinin nyo yan. Siguro may darating dyan, mga Cebu na lang, saka Masbate. Ang Tagalog, hindi natin masabi. Pero, wala na yan. Ayon sa ating karanasan, wala na yan. Pagka binagyo at binaha yung isang lugar, wala na yan. Wala nang gagamba. Mayroon man, pero mangilan-ngilan. Ay, alangan pagtsatsagaan pa yon ng mga mangingilaw. Yan. Pagtandaan nyo yan pagka pero pagka lumaki na yung mga palay, tapos dumami yung tipaklong na maliliit na ganyan, yun yung sinasangag namin pagka gabi, madaling araw na nagre-revisa kami ng gagamba. Pag maraming tipaklong na ganyan na walang pakpak, napakaraming gagamba at mabilis lumaki ang gagamba kasi sumasabit lagi sa sapot yan. Pero yung lamok sinasabi nila hindi sumasabit sa sapot ng gagamba yan. Bihira. Kasi dahan-dahan lang naman ang lipad ng lamok. Hindi kagaya ng mga langaw, salagubang maliliit, tipaklong, tutubi, mabilis ang lipad niyan. Kumbaga sa basta lumipad dire-diretso, sasabit siya sa sapot. Ang lamok kasi wise pag ganon-ganon muna, dahan-dahan lang siya. Pag nakita niya yung sapot, medyo sasagi siya, aatras. Talino ang lamok.
kaya bihira yung lamok sa sapot ng gagamba. Yan. So, yan ang update natin mga kagamba ngayon. So, yung mga gusto magpauso dyan, at saka yung mga nagpauso, ayan, good luck sa inyo. Ayan, maraming salamat.